Hello everyone! So today andito tayo sa Vancouver. So habang naka-quarantine tayo dito sa isang hotel, gusto ko lang i-share sa inyo or i-tour ko kayo sa aming simpleng bahay. So ang bahay na ito is kumbaga ito yung saving ko dito sa Canada for my first 2 years. Kung napanood din niyo yung vlog ko dati, my first 2 years here in Canada plus my saving doon sa Hong Kong. So, yun po yung ginamit kong bumili sa bahay na ito noong 2015 for the amount of 950,000 pesos. So, yun po yung binayad namin sa bahay na ito. Saka, kaya ko sinishare ang house tour na ito kasi gusto kong i-motivate lahat ng mga OFW or sa lahat ng mga millennials na kung may mga pangarap kayo, don't give up kasi yun nga po, saka ito, direct to the point na tayo kasi kaya ko nabili ang bahay na ito is dahil yung location po niya dito sa kumbaga sa bayan po yun sa amin. So, yun po yung nagustuhan ko sa location kasi wala kaming bahay. Minsan pumupunta kami sa bayan noon, wala kaming, nakikitulog kami sa mga kaibigan or mga relatives namin. So, ito yung nag-motivate sa akin na bibili niyang bahay for my family, lalong-lalo na kina mama. Kasi nga, yung bahay namin dati, ito siya, pure wood siya. So, marami ng naanay na, nasisira na. So, hindi pa napapaayos ngayon. Hopefully, mapaayos namin sa soon. And, yun nga po, hindi na ako magpaligoy-ligoy pa. So, tara. Ito, saka yun nga po, ang dami pang hindi natapos, ang dami pang gagawin sa bahay, ang gastos pag may bahay kayo. Pero yung iba kasi, it's not recommended na ilagay mo lahat ng saving mo sa bahay kasi nga ang daming gastos, and then yung iba dapat inuuna ang investment. Pero yun nga, dahil kailangan ng family namin yung bahay kasi nga prone to bagyo sa amin. So, ang daming bagyo na dumadamaan sa amin. So, yun po, nakakatakot. So, para magkaroon ako ng peace of mind, at least meron akong maibigay sa kanila na pwede nilang tirhan na maayos-ayos naman. So, tara, welcome to sa aming simpleng bahay. A few moments later. Alright, so ito po yung sa harap, meron siyang isang mini store. And then dito naman, ito yung sa main gate. So ang nagustuhan ko sa bahay na ito, 4 bedroom siya, and then malaki naman yung space niya sa harap saka sa likod. So yun yung pinaka nagustuhan ko dito. And then, pasok tayo. So, yun yung, dito kami nag-uusap ng mga family. So, yun, maganda yung, medyo malaki naman. And then, dito yung, pagpasok natin, dito yung, sa living area. So, open concept siya. So, living room, and then, yung dining area. So, si mama yun. Ito yung dining area. So, dito naman, ito yung papunta sa 3 bedroom. So, yun po yung, itong room na ito yung master bedroom. Pero, yun po, malaki naman yung mga rooms niya. So, dito nakatira yung kapatid ko, saka yung baby niya. And then, meron siyang, ito yung master bedroom, tapos may sariling CR. So, maganda naman, malaki yung room. So, yun po ang gusto ko din doon. Saka, yun po, nakaharap sa araw. Ito naman, yung isang room, ito yung room ni mama. So, dito kami dalawa. So, ngayong bakasyon, dalawa kami dito. Tapos yun, makikita mo din sa likod yung garden. Alright, so yung isang room naman, ito yung pangatlong room. Tingnan natin, parang may tao yata.
So, ito yung CR. So, may CR yung dalawang rooms. So, yan po. And then, yun, ito yung pangatlong room. So, yung room ni Kian. Ayun, nagtago siya. So, ito yung room. Okay naman, kasya yung double bed. Saka, yun nga, kaya, gusto ko naman lahat ng ano dito. Saka dito sa sala, meron siyang isang storage room. So, yun. Ito yung storage room. Malaki-laki naman. Maraming pwede mong ilagay dito. So, punta tayo doon sa likod. So, ito yung sa dining area. Ayun, may manok tayo na ulamin mamaya. Sa kagulay din. Ayun, so sa kitchen, yun, hindi pa napapagawan ng cabinet ito. So, hopefully, may budget tayong pampagawa dito sa, gusto kong palagyan ng hanging cabinet, saka dito sa baba niya. So, hopefully, sana mapaayos. Saka, dito po yung sa likod. So, meron siyang isang bombahan dito. So, punta muna tayo sa basement. So, ito naman yung sa basement, hindi pa ginagamit to. Dati ginamit na, kaso nga lang, pag sobrang lakas ng ulan, yun po, may, anong tawag dito? Na-flood. So, hindi muna namin to ginagamit. Hopefully, mga maayos yung kanal dito sa amin. Kasi sayang hindi nagagamit. Malamig siya pag lalo pag summer. So, ito po, dito sa labas, meron din namang, so, yan muna. So, pag walang tubig, sa nawasa, yun, meron siyang bombahan. So, dito, meron silang, anong tawag dito? Dirty kitchen ba? Saka may bathroom, saka CR din dito sa labas. So, yan po. And then, dito naman, magulo siya. Dapat garden to lahat. Tinaniman ng kapatid ko ng mais. Pero, yun po, marami namang tanim dito. Yung chiko, yung niyog, saka meron ding lansones, meron siyang nakatagong lansones. Ito, kalimutan ko yung pangalan nito. Pero masarap na prutas po yan. Yun yung lansones nakatago. Pero iyon nga, ang plan dito, ang daming gusto kong palagyan ng parang semento dito, kahit konti lang, para pwede nilang lagyan ng anong tawag doon, yung laruan ng mga bata na swimming pool na pwede mong bombahin. So, dito sa side, gusto kong lagyan ito ng maraming gulay. So, gulay, saka doon sa banda doon, yun yung gusto kong lagyan ng mga bulaklak. So, yun, ito yung papunta doon sa dining area. So, sliding door siya. So, yun po, hopefully, ang daming gusto kong pagawa, pero, yun nga, kailangan muna nating mag-ipon-ipon, saka, yun nga gusto ko maraming mga bulaklak, kahit ang ganda kasi ng bahay, kahit maliit na bahay, basta maraming bulaklak. So, ito yung mini store naman, yung sa kapatid ko. So, yun muna ang pinagkakabalahan niya habang inalagan niya yung si Sayon. So, yun po. So, ito yung mga neighbor namin, saka ito po yung kalsada. So, paglabas niyo dyan, may mga ilog. So, maganda yung location. So, thank you!